So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-warden o kahit hindi mga warden.
Tapos mo na to. Dito sa ulam. At binontan yung mga ano eh, mga sponsor mo eh. Patient! Buhay ka lang. Maraming kwenta. Patient! Naito na lang ako. Alam mo kung matalik ko 150. Huwag na 50 oh. Tuwa ka. Tuwa. Parang ano yun? Tatlo 50? Gagawin pa yung Tuwa 50. Yeah? Gagawin pa yung paggamit yung driver. Patient, 14 lang. Wala na mo. Gusto yan. Ayos. Sunod, ganun na bahay yun. Kumain kami lahat. Thank you, Jesus. Patient. Legit, tapos ko na yung mga So, yan mga kawar. Kumusta kayo dyan? So, ayun. Kaya tayo ngayon sa pinaka third floor. Ouch! Ayan. Sarap ng hangin dito, guys. Sarap dito tulugan nila. Yan, ganito lang. Alam mo, guys, napakaswerte talaga namin kasi kahit papaano, kahit nasa kasagsagan kami ng pandemic, dito sa airport kami nagtatrabaho. Ayan. Ayan. Ayan po yung Air Force. Philippine Air Force yun po yan. Dyan. So ngayon, nandito kami sa airport. Hiningil ako sa kaakyat. So shoutout nga pala doon sa mga nag-comment doon sa video ko, mga vlog ko. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat at God bless po. Sa sana, supportahan nyo pa rin po ako kahit na maliit pa lang po yung subscriber ko. Nasa 32, ganun pa lang. So, maraming salamat doon sa mga nag-subscribe sa akin at saka ng mga nag-comment. At saka gusto ko guys na
Pasensya na kayo na hindi ako minsan makapaggawa ng video kasi busy ako talaga sa trabaho dito sa amin. So ngayon lang ako nagkaroon ng time na maggawa ng video. So thank you doon sa mga nagsuporta ngayon yung mga kasama ko. May ipopost na naman po ako. So, maraming salamat na walang humpay na pasasalamat sa inyong lahat ng mga sumuporta sa akin sa pag-subscribe. So, sana hindi kayo magsawa at saka share nyo na din po yung, ngayon kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. Oh, nandito yung aking kasamang makulit. Sinundan pa talaga, kakala ko may ang dami na pala ditong higaan, yung mga ginawa ng mga kasama ko yan. Yung higaan nila. Kasi mainit to sa bawal kasi kami magdikit-dikit mga kawaray. Kailangan kasi social distancing. Stay po kami ngayon dito sa barracks namin. So, nag-expand yung barracks namin sa baba, mga kawaray. Ayan, ngayon katataas lang namin kumain. Budol fight na naman po kami. So, ayan mga kawaray. Thank you sa mga nag-comment doon. So, nag-subscribe po sa aking channel. At saka ikaw kung bago ka pa lang, huwag mo naman kalimutan i-subscribe mga kawaray. Thank you kawaray. God bless.